Hi guys! We are here at Laggan Locks. So, yan guys. Ito po yung parang Neptune staircase. Pero dito naman siya banda sa... Ano? Basta. What's so funny? I forgot about the name of this place. Sa park sa Inverness. Hindi, ini si Verdes. Ano na siya? Malapit na sa Port William ito. Yeah, what's so funny? Yes. Hi guys, andito po tayo ngayon sa Lubot, Laggan. So parang French word ata siya, Lubot, Laggan. So parang canal din lang siya. Kita kasi niya yung canal. Lubot na. Kata niya? Yan. Ito picture ng kanal dito. Laggan Locks. Yan. Picture niyan. So, yan lang, dumala kami dito. Then, kilala no itsura. Pasyal-pasyal lang, road trip eh. Ayan, wala dumata na barko today. Right, there's no boat, right? Passing today. No boat. Eh? No, walang toilet yan dito. Ano mo nasabi? Nakalagay ito, no toilet. Ayun na. Ang dalawa na yan. Hi guys! We are here at Laggan Locks. So, yan guys. Ito po yung parang Neptune staircase. Pero dito naman siya banda sa... Ano? Basta. What's so funny? I forgot about the name of this place. Sa park sa Inverness. Hindi, ini si Verdes. Ano na siya? Malapit na sa Port William ito. Yeah, what's so funny? Yes. Hey, what's so funny? So, guys, tara. Samahan niyo kami. Mag-picture and then mag-fly ng drone. Actually, dumaan lang kami dito. Doon pa yung entrance. So maganda, may toilet, kung gusto yung may toilet na may toilet dito. Ayun. So tara, it's already 8 PM. Then, medyo malamig na. Ayan. Hindi ko alam bakit parang itim lagi ng mga tubig nila dito. Ba't kaya lagi itim? Oh, may nangagat na. Mami, may nangagat na. Tara. May nangagat. Oh, sige.
Tapos na tayo mag-drone dito sa Lubot, Laggan. So, uwi na tayo. Tatawag sa Lubot. Okay. So, Bisaya, alam niyo yan, meaning nun. Oh. Mami, okay na? Ito. Successful. Successful ang operation ni Daddy dito. Natutuwa si Mami. Alam na yan bakit. Something to do with lubot. Ay, nako. Libak naman eh. Kaya nga si Mami. Di ano yan? Libot. Kaya nga, parang lubot. Oh, libot ang name. Ayun. Hindi, French yan. Reception. Hindi, French yan. Yung ewan ko ba't yung lu. Ah. Hindi na lang ginawang the boats. Ah, okay. The boat. Oo. Eh, siguro French yung may-ari. Lu. Lubot. Basta. Kaya si Mami nakapaglubot. Sige, pagsamantalahin mo na. Ayan, di ako matanda na. Tara na. No, wala na dyan. Ang name niya dito. Alam mo ka na. Loch Oich. Hi. Dagat to, Mami. Hop. Wala nang araw. Okay, picture mo namin guys ha. Say guys, may boat na dumaan. Ito parang cabin nila dito. Ah, may nagka-wild camping din. Ano? Parang may cabin tayo. Check ko muna. So yun guys. Pauwi namin. Goodbye Laggan Locks. Goodbye lang, Doc. Till next time. Until next time. Bye. Bye. Peace out. Peace out. Something. Okay, let's go to the parking. See. Bye. Laggan Locks and Lubot. Kunin ko lang kotse. Bahan ko lang sila dito. Hop. Ayan. Ito pala yung tsura dito guys. So, Eagle Bar Pub. So, Eagle Bar Pub. Ano yung Lubot? Kala ko restaurant. Hindi pala restaurant yung Lubot.